Guys. Kasi yan, dyan, kasi magchap-chap ka nga ng lechon. Lechon. Yeah! Yung sexy days eh. Daya. Marami kaming food ngayong New Year, guys. Wow! Na kami ni Mrs. Lalabas na namin yung mga dapat naming ito para sa lulutuin namin bukas. Ano yung mga lulutuin natin bukas? Lechon baboy, nilagang baka, pansit, spaghetti, Cajun shrimp. Cajun shrimp, o yung ano, yung Fried hipon. fish. Fried fish. Yun yung pampano. So dessert, fruit salad, biko, Kasaba cake. pasaka bake cake, leche flan. Alright guys, good morning. Nagbabalik ang Lakay Tracker. Today is 30. At mag-aalmusal muna kami bago namin gawin yung mga task. But first of all guys, magpasalamat muna ako doon sa lahat ng bumati sa birthday ni Mrs. Where are you, Mrs.? Sa kanyang ika 41st birthday. Thank you very much sa lahat guys pagbati nyo sa akin kasi. Ayun. Paano namin, after namin kumain, is magpre-prepare na kami dito. Magpre-prepare na kami. Yeah. Magpre-prepare na kami ng decoration para sa New Year. Lalabas namin lahat yung mga lulutuin na namin para mataw kasi na frozen, matigas pa. Done? Almost? Okay. Malapit na. Si Baki naglalakad din. Tapos na rin ako maglakad kaganina. Nakapag-shower na rin ako pati. So meron tayo itong ginataang tilapia almusal namin. Anong oras na rin dito? 10:30 na ang oras. Tapos meron kami yung kasaba na binigay kay Mrs. kasi nung birthday niya. Ito. Yung tirang baboy kagahapon. Alright guys, tara kain na tayo. Who's leading the prayer? Diyan ka na, kasi dyan yung pwesto niya talaga. Oh, This sige, is sige. comfy. Alright. I had water poop. Diyan ka na. Okay, I dito had na. water poop. Okay, kain tayo, kain tayo. Spray. Let's pray. Let's pray. Leading prayer. Father, Son, Spirit, Amen. Almighty God, this is a sweet day I'm about to eat. Your sickness, but guarding our family here in the daily path towards your life. Bless this person, just cast all out in the name for the Son, Spirit, Amen. Guys, kain tayo. Mrs., anong masasabi mo sa nag-great sa'yo sa birthday mo? Thank you everyone. Salamat sa pag-greet sa akin at salamat sa mga greetings niyong magaganda. Thank you for supporting our family and also Lakay. Thank you so much guys. And say Happy New Year! Happy New Year guys! Okay. Alright guys, kakain muna kami tapos ipapatuloy namin yung gagawin namin mamaya, which is mag-decorate. Tapos mag-prepare na kami ng mga lulutuin namin bukas. Itutod lang namin kasi nandyan sa fridge matigas. Guys, samahan nyo kami. Alright guys, kain tayo. Kain. Let's go! This one. Anton, what happened? So is it like that or higher? Papa will go in the kasi Papa is... Okay! Now, what are we doing now? Decorating Happy New Year 2026? Oh, sige. Akit Sige, ako. umakyat ka. Careful na ha. Teka, baka mamay ma. Bumigay. Hello. Yeah. Hey. Hello. Tuturo mo sa amin kung saan ang Saan ang pantay nil? which part is the pantay. Doesn't this thing light up? Ano masyadong mataas o tama lang mataas? That one's good. That one is Matatakpan din good? natin. Yeah. Okay, hold on. Matatakpan. Kapag ka magpa-picture tayo, matatakpan din. No, hanap tayo ng paraan ng hindi natakpan. Dapat sa mataas ito, ano?
Saan mo siniksik? Sinot mo? Merong ano dyan ng ano, isiksik mo dyan. Tignan mo kung saan banda. Baka mamaya, bumigay ito. Mabigat ako. Baka Magdahan-dahan ka dyan, Han. Ha? Magdahan-dahan ka. Ayan ma. Dito sa likod? Oh, come on. Okay na, okay na. Ayan. Ang laki. In-order mo ba yan? Han? Ayan pa yung ginamit natin nung nakaraan? Paano mo gagamitin sa 2026 yan? Ay, oo nga pala. Nasaan na yung mga iba? Baki, look how big mine is. Tinapon ko na, hindi ko na kailangan. I like gold, I'm the goldest person ever lived. Hey! Oh, may tapunan. Baka mamaya kailangan natin cloth din yun eh. Cloth. Oh, may tapon yung mga pinag-ano natin. Oh, sorry, Pa. No. From now on, don't tapon-tapon. Okay? Asan yung mga sulat ni Bake? Yung tas niya. Oh, hindi mo pa tapos oh. Words you... Come here. Words you know. Ito yung tas ni Bake oh. Nagtas si Bake. Han, tignan mo nga. Tama ba yung pinagawa mo? He didn't even finish his yet. What's up? Hi. Stop! Stop! So, wait. Stop! What's this? Brain? Brain, yeah, brain. Shiny. Dog. Cook. Buy. Yeah. Man. He's done. Okay. Ah, your name here, your name. No, Hindi you're pa not. tapos yung name mo. You need, Bake, you need Bake, to... finish your, finish. Bake, come here. Come here, ah. Hindi mo pa tapos tong task mo, bibe. There's more, oh. How many, mami, until here? Look at here, Bake, please. 8. Okay, more. Finish it. There's like, Go, 8 more. finish it. Go get your pen. Alright, yes. You know, where's my... Ano? Tapos, mag-ano na kami, guys, ng lobo. Ito ba yung lagay ng lobo? Ano ng lobo? Mom. Here. Whee! Don't you dare pick up of that thing. You won't pop it. 54's bad. Tubig, matupaw ni Bakit. Bakit? What is possible? Meron pala tayong ganito, oh. Ito gagamitin ko. Guys, I'm gonna be fat and do it, look. How? Oh, it has to be cut open? Ito gagamitin ko, han. So, saan natin kakabit ito? Stapler lang? Someone ties it. Hindi, merong tali yun. Ang bilis po lang ito. No, please don't open. Can you tie this, please? Saan ang tali mo? No. Wait, Mom, I got a good idea. Mom, can I take a balloon? Okay, I got this. Shardy? Gagamitin ba ito, han? Oo, kanina. Susuot to? Hey guys. Guys, look, I made my own balloon. There. I can make my Do you know? Chicken, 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 pop, pop. Chicken, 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 pop, pop, pop.
guys ang ano susuotin namin sa New Year. First one to pop their Okay. butt in the balloon wins. Oh, wag mong ano. Sinel? Pinapop niya? Oh. Do not do that kasi gagamitin pa pagkatapos ng New Year. Lost your mind? Pagkatapos ng New Year, Sinel. Pagkatapos ng New Year mo. That now. Kasi we don't have. We don't have any spare. Who wants to wear those? What, cheeks? Guys, look! Sonic style. Okay. Jewelry. It's almost like this the silver one. It's almost like it's the silver one. It's almost like I gave you one. I gave you like the silver one in your Christmas, the silver necklace. Paano natin ikakabit ito, ha? Hindi ko alam. Stickler natin? Babasag yung pag-stick niya. Paano natin? Itatali? Tapos yung i-stipler yung tali? Okay. Sige. Saan yung tali mo? Me. Hold on. Ganito ba yun? Ay, saan mo yung tali mo? Oh yeah, sticky. Maghanap pa ako. Okay, sige. I-stipler na. Ba't pag may maliliit, hindi para-parehas? Oo. Tama lang hindi para-parehas tao? What's it? Smell kili-kili! Kili kili power. Guys, look. Okay. Pulupot daw, sabi ni Ma'am. Bakit broke eh? Mom, I have an idea. If you put a balloon and tie this thing up, you add tape in it, and then you pop it here in the middle. Something cool will come out. Not just like without any tape, it'll just blast everywhere. And it smells like a lot of people trying to May the white one. Hello. Bakit always broke the... ano? balloon. May ambahan? Parang para tayo yan. Hmm? Kailangan ng mas mataas pa. Hindi, dapat meron tayong tali o kaya sinuli. Sinuli. Yun. Ganyan lang? Oo. Basta tatayo lang yun siya. Okay. Iipit lang yun. Nalalaglag naman. Yan, ipit lang ito. Yan. Oh, sorry. Try mo. Oh, no. Guys, nandaan nyo? Nang decoration na kayo ba? Nag-decoration na ba kayo? Sa New Year? Ayan. Okay. Cheese. Tapos, patay ng crates, patay natin yung sa gilid. O, sige. Kuha. Cheese. Guys, okay, makikita nyo mamaya pag natapos namin to. Ito na yun, Han. Guys, pati lamesa namin ni Mrs. Talagang nag-effort talaga si Mrs. bumili ng ganito. Saan mo in-order to, Han? Inlan. Online? Amazon? Amazon, guys. Okay. Alright, natapos na yung balloons namin. So you guys can see, balloons. Meron na rin kami dito. Pwesto na lang namin ang lamesa kasi meron tayong litson na malaki. Yung sexy day ah. Yes! Ay lang guys ang buhay ng Lakay Tracker. Kasi siyempre,
nag-enjoy tayo, nakalain mo 24 hanggang 3rd, 9 days, o sabi mo ng 10 days, sulit na sulit. Yes! Siyempre, So good. hindi panahon ng hanap buhay ngayon, panahon ng family ngayon. Para sa akin lang kasi ang haba nga ng bakasyon natin, ang haba nga nung pagbibiyahe ko mula 35 days ako sa Karsada previously, sa mga nakasunod maganda. Ay, guys. Yung mga anak kong dalaga, sa trabaho. Okay. Sitat na lang natin yung lamesa. Hey, no shit. Ayan guys, naitaas din namin itong treadmill ni Mrs. Tinaas namin para magkaroon kami ng space doon. Yan. Tapos, lagyan namin yung lamesa. Tapos ito, paano ito? Dito muna sa gilid. Hindi, urong natin na. Hindi magkasya ang lamesa. Doon na. Urong natin siya. Diba? Ka. Mag-vacuum muna ako. Vacuumin ko muna. Okay. Paano ang sit-up niya? Ito dito. Kasi yan, dyan. Kasi mag-chop-chop ka nga ng lechon. It's on. Yan yung harapan eh. Paano ba yan? Meron tayong ganito din sa St. Loretta. Isa view mo. Paano sa merapan? Yan, side view. Side view. Ano? Step mo dyan. Kapag mo konti. Para may space tayo. Ito pa. Ayan. Para pagka... Pagano nila. Para malapit yun. Oo. Hindi kasi pagka nag-picture tayo, may pupunta dyan. Oo, sige. Yan, gitna mo lang. Naol. Ikaw kasi mag May kabigatan to. Mas sabi na. Nakalak na ba yun? So, ito ang lechon. Sa gitna. Ano bang gusto mo? Dito, ang pinakaunang litson dito. Dito yung litson. Tapos, ano na yung mga ano dyan. Kasi dito Hindi masyado makita. Ang lechon. Paano hindi makita? Maano na mga pagkain, believe me. Pagka dito mo ang camera, unang-una na makita ang lechon. Hindi dito. Kasi pag nag-picture tayo dito, nandito sa harapan yun. Kaya kapag mag-picture na, maliit na yung lechon. Dito yung ano, dito yung litson una dito. Sinabi ko sa'yo, Han. Tingnan lang natin. Hindi mo na pwedeng mabago yun kapag ka ano. Kaya anong Kasi lalagay kunyari, natin dito? Patay mo. Ang camera doon. Imagine mo, may mga pagkain na dito, lechon doon, matatakpan na yung lechon. Or malayo na masyado yung lechon. Unlike kung dito mo ilagay yung lechon, front siya. O sige. Front Ganun na siya, lang. di ba? Ganun na lang kung saan mo gusto. Saan mo gusto na lang. Okay, next. Pang sa pen. Okay na. Hugs mo. Sabi mo. Ay!
talaga. Decoration, preparation for New Year's Eve. Bukas pa naman yun guys ha. Tandaan nyo ngayon. 29 pa lang dito. 30 pa lang dito. Blue ba dapat Han? Oh, kasi nakaragda tayo. Lahat ng color. Anin natin. Kaya ako dyan. Sakto lang. Sakto lang. Sila? Ano mo? Ikit ba natin? Ikit dito? Oy, laglag mo na. Sige, laglag natin. Ganyan muna para ikit natin. Laglag. Laglag mo natin. Okay. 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 Perfect. Nangyari, di ba? O, mag-picture ka dito. Lechon, ang pinakaunang makita nila. Kung doon mo ang lechon dahil magpa-picture ka na, natakpan na yung lechon. Kasi maraming food eh. Okay. Marami kaming food ngayong New Year, guys. Mamaya ilalabas natin yung mga lulutuin namin ni Mrs. bukas. Pero ngayon mag-i-start na kami gumawa ng dessert ngayon. Mag-dessert na tayo ngayon, no? Yes! Alright guys, ayan. Dito na kami ni Mrs. Lalabas na namin yung mga dapat naming ito para sa lulutuin namin bukas. Ano yung mga lulutuin natin bukas? Ano? Mga shrimp. Nilagang baka. Shrimp, nilagang baka. Alam. Dami. Ang baka. Ayan, nilagang baka. Ano to? Baka yun. Baka, so nilagang baka, okay? Tapos shrimp. Shrimp. Oo. Punong-puno. Hindi ka natarke? Hindi. Bawal no, pag New Year. Hindi kasi kami nagtuturke guys pag New Year. Gawa nga ng siyempre. Sabi ni Mrs. Kapag magmanok ka, kapag New Year, lilipad daw. Lilipad daw kasi. Tapos pampano, mag-iisda kami. Yan. Tapos, dami, punong-puno yung ni Mami. Ano yan? Giniling na ground beef na all. Wow! Okay. Dalawang shrimp. Okay. So, yan. Pampano. Dalawang pampano. Anin ko na pampano. Kung hindi ka siya, meron pa tayong lagayan dyan, ha? Talaga. Ito, dahon para sa kung tayo kung ano yun sa lechon bukas. Oo, maglilitsyon. Meron kami lechon bukas. Kikiam? Pansit yan. Pang pansit. Okay, that's it. Ilabas mo na ito para bukas mga bata. Bacon. Play ko na yan dyan. Meron ka lalabas. Meron ka palang mga chicken dyan. Di na siguro ako bibili ng babaw nito pabasok sa trabaho. Yun lang yung mga titirahin. Sabi pa nga dito. Oo, tapos yung mga giniling ko pang dyan, oh. Maraming pala kong ganito. Ano yan? Muscles. Muscles yung, yung tawag nito? Yung, tahong. Okay. Hilahin natin dito sa loob. Dito natin sa loob yan, guys. Kasi, itotod na natin para maluto bukas. Yan. Diyan. Okay. Andiyan na lahat? Anong meron dito? Shrimp. Shrimp. Pampano. Nilagang baka. Ano pa? Nandiyan na yung pampansit mo? Nandiyan na yung pampansit. Tapos, Mino. ay, yun ang menu natin? Oh. Full pork. New Year. Meron siyang Christmas menu guys ha. Sa Christmas namin dati. Chop suey, chicken alfredo, papaitan,
palabok, fried chicken, ham, baked sushi, dessert, mango graham, maha blanca. So New Year, whole pork lechon, buong manok, buong lechon baboy, nilagang baka, pansit, spaghetti, Cajun shrimp, yung yung fried hipon, fish, fried fish, yun yung pampano. So dessert, fruit salad, biko, cassava cake, pasaka baked cake, leche flan, assorted fruits. Display lang to. assorted fruits. Dadagdag ko pa pala yung yung lumpia Shanghai. Oh, mayroon pang lumpiang Shanghai. Yan, nagto na si Mrs. Ito yun, Han? Yung cassava cake yun. Kasama. Gagawin mo na ba ngayon? O magsisimula Yung iba, na rin? gagawin ko na yung iba. Okay. At ito guys, yung na namin ni Mrs. Pagka malaki ang family mo, dapat malaki rin ang bahay mo guys wala maliit lang kasi yung bahay namin pero malaking family at kapag ka naghanda kami talagang kapag ka New Year talaga, yun talagang marami ang handa namin. Yan. Siyempre, alam nyo naman ang apong nyo lakay. Yan talaga. More blessing, sabi niya. Ayan guys ha. Dito. Meron na tayong grapes. Watermelon. Sunkist. Ano to? Watermelon din? Hindi, cantaloupe. Cantaloupe at saka Melon. Apple. Tapos orange. At siyempre, ano ba tawag dito Han? Wala lang, gumawa lang ako. Pera. It's not about the, wala naman daw yun sa, yung belief. Oo. It's about what's in your heart. Hindi, yung karamihan naman talaga na nag-ano sa New Year guys, nag-ano sila ng pera para sa ganun papasok ng fruitful ang New Year na naman. Pero kung religious ka na tao, hindi naman sila naggaganito. Kasi it's all about what's your heart desire. Alright, yan guys. Nakapag-prepare na kami. Ano ngayon na, petsa 30 pa lang ngayon. Bukas kami mag-start luto ni Mrs. Busy. Kita mo, tinaas na rin namin ito para sa ganun meron kaming space yan. Alright, so, eto pa Han. Pero pa si Mrs. dito, yun yung mga gagamitin namin na pang New Year, meron 2026, mga kung ano ng mga kitchen, At ito, titistingin ko. Ito yung ni Mrs. Magpipicture kami, gaganyan namin. Yeah! Guys, di ba? Yung mga ni Mami, mga diskarte ba? Tulad nga ng sinasabi ko sa inyo, talagang napaghandaan ko talaga yung panahon ngayon na hindi ako bibiyahe. Kasi pang pamilya muna. Yan. Masaya rin kahit na nakakapagod yung ginawa namin yan ni Mrs. Pero nag-i-enjoy ako. At least ang isip ko, buo ang isip ko na nandito ako sa bahay. Kung ano man yung natin sa truck, issue natin sa truck, iwan muna natin yon. Pero kausap ko na yung torque, sinisimulan na nilang gawin yung truck ko. I-update na lang nila ako bukas siguro. Alright guys, yan. So paano? Putulin ko ng vlog ko. Ang bukas natin, update na lang bukas. Pipick up kami ng lechon. Tapos, Noche Buena na. Mega Noche. Yan guys. Thank you for watching guys. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo lagi at stay warm kasi malamig. Lalo na yung mga nasa lugar kung saan taglamig. Love you all guys. At maraming salamat sa panonood. At of course, thank you sa pagbati sa asawa ko ng happy birthday. At happy new year sa inyong lahat. Peace out. Bye. Bye-bye. Lakay Tracker.